Alright, mga kabuknoy, meron tayong i-share ngayon. May edit pa regarding sa Pag-ibig cash assistant loan. Ito yung exclusive sa mga member na pwede mag-loan, no? Pwede itong i-file nyo sa through online or sa mga branches ng Pag-ibig na malapit sa inyo, no? Dalawang pamamaraan para makapag-avail kayo ng cash assistant ni Pag-ibig. So ito yung nag-umpisa nung isang araw lang hanggang September 8. So ating i-share nito habang may edit pa at kayo makapag-loan sa mga gaya kung nangangailangan ng budget. Birahin nyo na agad, huwag nyo nang patagalin pa. So sa ngayon, paspasan agad natin ang ating simpleng tutorial kung paano makapag-avail ng safe loan through online. Let's go! Tip ko pala, no, bago natin umpisahan yung pag-apply na ito ay so dapat meron kayo na i-picture na valid ID. Yung mga primary ID, no, driver's license, passport, NBI, police clearance, at ano pang mga ID na government ID mas mabisa, no? Yun ang dapat ang i-prepare nyo, picture nyo na. At pangalawa, yung selfie ID na hawak-hawak mo yung ID na isinambit mo together with selfie. So hawak-hawak mo yung ganon. So ready mo na. So saka ang tip ko, ang kailangan kasi ni Pag-ibig website is at least 3 MB. So mababa lang. Kung yung mga cellphone nyo, mga high definition yan. So ang tip ko ay padaanin nyo muna sa Facebook ng inyong asawa. I-send nyo muna yung picture na yun na mataas ang resolution. Tapos i-download nyo. So pagbalik nun, mababa na ang yung resolution. Magiging 3, mas mababa pa sa 3 MB. Magiging kilobyte na yun. So mas mababa. So ready nyo na bago tayo magpatuloy sa ating tutorial na ito. So tara. Yan, sa inyong mga browser, i-type nyo agad ang Pag-ibig Fund Services, no? Huwag kayong dumiretso sa virtual sa inyong account at wala yan doon. Ito ang gawin nyo para dumiretso kayo. Tapos pag lumabas na yan, punta lang kayo doon sa home. Yan, sa home, no? Tapos may lalabas yan, i-check nyo lang yung box niya na maliit at proceed para mawala. Tapos ang i-click nyo dyan ay yung apply and marriage loan. Yan ang click nyo. Tapos punta kayo sa short term loan. Yan ang i-click nyo. Ayan, dadaling kayo sa ganyan. Tapos next lang, next next nyo lang ng next hanggang enter nyo ang inyong Pag-ibig number. May kita nyo sa inyong mga card. Yan, Pag-ibig number. Yan, may kita nyo sa inyong mga card. Pag-ibig number, enter nyo. I-enter nyo hanggang mapuno nyo ang yung detalye na yan. Nandyan yung last name at first name at yung middle name at kasama na rin ang inyong birthday. So enter nyo lang ang yung mga detalye. So after that, click nyo ang validate or submit. Yan, okay nyo lang yan, okay nyo lang. Tapos next, select loan type. So siyempre doon kayo sa special assistant for financial or safe loan. Pipili din kayo ng ilang term, kung pwedeng 2 taon, 1 taon at 3 taon. So ang prepare ko is 1 taon. 1 taon para mabilis kayo makapagbayad at makapag-loan ulit. At enter nyo na rin dyan ang inyong net take home pay. So ibig sabihin yung kabuuan ng sahod nyo, enter nyo dyan kung magkano siya ng sahod nyo. At yung click nyo ang yung maximum loan amount. So walang iba is 10,000 ang lalabas dyan ng cash assistance ni Pag-ibig. So at enter nyo ang inyong cellphone number at yung email at check eligibility. So magkakaroon ng OTP code. Tapos next, enter nyo naman ang loyalty card nyo. Ang inyong card number na makikita sa likod ng inyong loyalty card. Card number. Yan, sa likod nyan. Enter nyo yun. Lahat, enter nyo. Meron siyang ilang digit, 14 yata ang digit na i-enter nyo dyan. Tapos, pag na-enter nyo na, i-click nyo yung check cash card validity. At pagka valid naman, ituloy-tuloy na kayo. So, nandiyan na kayo sa last step. Yung pag-enter ng valid ID na sinabi ko kanina, na pinicturan nyo at nire-ready nyo bago kayo mag-apply. Na pinababa nyo sa 3 MB, pinadaan nyo sa Facebook, at i-download nyo ulit para bumaba ang MB ng natulang picture. Kasi kadalasan kasi nyo matataas yung quality ng cellphone camera. So, pagka-enter nyo dyan, ano nyo lang, i-drag or i-upload. Antayin nyo humaba yung blue na yan. So ibig sabihin nag-upload siya. Tapos yung selfie photo nyo, enter nyo rin. Tapos i-acknowledge nyo, 2 check. Sa part na ito is nagkakaproblema ako dahil siguro sa bultuhan ng mga nagpa-file. Lagi nag-fail yung upload photo. So try nyo lang i-try
Pag natapos niyan, submit loan application, at after that mag-notify na successful na ang inyong pag-submit. Yan, mag-notify sa inyong email at text na mag-aantay lang kayo ng ilang araw. So siguro pinakamahaba ng isang linggo para ma-release ang inyong cash loan assistance sa inyong mga ATM card. Papasok yan sa inyong loyalty card. Pwede nyo ring ma-check sa online through virtual kung may laman na ang naturang loan at cash assistance sa Pag-ibig. So sa part ko na ito, inulit-ulit ko lang kasi medyo mabagal ang aking internet, kaya tsaga lang, sabi ko lang. Pangantay nyo, banatan nyo na habang maaga pa. At mainit pa to, bago pa lang. So hanggang September 8 lang ang pagkapasa ng naturang cash assistance loan ay Pag-ibig. Baus.